Oh, kinain ng mata. Tingnan niya. Ito 'yung sinasabi ko sa inyo, farmer, oh. Tingnan niya 'yung loko-lokong mga kulay brown na 'yan. Mata lang ang kinain, no? Oh. Arangkada, no. Mali kaya 'yung ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na, nainggit, may nainggit, may nainggit. Ayun na. Oh. Ayun na, oh. Oh, oh. Oh. Uy, ayun na. Ayun na. Ayun na. Ayun, nag-PT ka na. Sabi nga nung ano, very low maintenance daw ito. Itong mga geese na ito. Tama-tama po siya doon sa ating... Taray ko. Yan, isang magandang buhay mga farmer. Nakagat pa tayo ng langgam yata. Taray ko. Ayan. Nandito tayo ngayon sa taas. Siyempre, magpapakawala tayo ng kalapate. Magandang panahon. Tingnan natin kung pipitik. Ayan. At nandito tayo ngayon sa harapan ng ating mga hito. Ayun, no? Ang sitwasyon po mga ka-farmer ay ganito. Lubog na yung ating ibig sabihin magka-level na yan. Yung ating tubo dito, lubog na. Pero walang namang makapasok. May net naman yan. Ganon din ito. May screen na yan. So kung mapupuno pala, hindi tayo pwede magpapuno pala ng fish panda, no? Kasi, tingnan nyo po, half meter, yun nga yung sinasabi ko, kinain ng mata. Tingnan nyo. Ito yung sinasabi ko sa inyo, farmer, oh. Tingnan nyo yung loko-lokong mga kulay brown na yan. Mata lang ang kinain, no? Tingnan nyo. Ay, nako. So, yan. Ay, dapat pala dito na sa hito, tinapon. Yan po ang kumakain ng ating tilapia, no? Sinasayang lang po nila. Tapos ayun nga sabi ko, kung pupunuin po natin yun at hintay natin yung level ng tubig, nagkamali ako ng tansya. Yun ang sinasabi ko kina tropa. Kulang. Dapat talaga magka-level yun doon. Hanggang dito yan, no? Halos umapaw. Baka gumuho lang po itong ating ano. Kaya kukontrolin natin hanggang dyan lang. Kung next week po ay uulan pa ng malakas, magpapakawala tayo. Total okay na rin naman, eh. Malalim na rin naman po. Pero kung isasagad nga natin ilalim, iaabot po siguro hanggang labi nito. Hindi naman po pwede. Hintay na yung ating ano. Sabi ng mga ito, daldal ka ng daldal, di mo pa kami pinapakain. So tingnan natin, baka pinakain na rin ni Rambo ito. Kumain na to mga kapatid. Kumain na to. Kumain na yan. So bigyan pa rin natin. Kumain na yan. Pinakain na yan ni Rambo. Maaga kasi nakikita ko siya dito naghahanap. So, kainin pa rin natin ng konti. Malahati. Kumain na. Dati, nakikita na natin yung bibig nila, no? Ngayon, nakikita nyo na yung balbas. Nakikita na yung balbas. Yung balbas ng mga hito. Uy! Ayan, bibisitahin din na. Thursday pa pala darating yung ating mga kabiten, yung ducks, no? Na gray. Farmer, kasi nakadepende tayo sa ating rider. So, yung rider, sir, sabi niya, pwede ba Thursday? Sabi ko, no worries, brother. Tara, di naman tayo nagmamadali, eh. Bayad na rin naman yung ano. Bayad na yung ating mga ducks. So, hindi na tayo kailangan makipag-unahan pa. Binayaran ko na. Pipick upin na lang yun. So, ayun po. Bali, inabot din ako ng total 4,200. 7 ducks. 7 ducks po yun, mga ka-farmer. Not bad, ano? Magkano din lang naman. At gray naman yun, mga ka-farmer. Gray. Ang ganda nun. Ayan, get lang natin itong duck pellet. Bakit tayo may duck pellet? Dahil mayroon tayong darating na gansa bukas din. At mayroon tayong dalawang gansa ngayon. So, titingnan ko sitwasyon kung bibili pa ako ng isang hen, ano, na tulus. Kasi sayang din po yung pagkakataon na ang binigyan kasi ako ng bonus ni tropa. Ano, crossbreed na po ng Chinese at tulus, eh sabi ko mas magandang ibenta, puro talaga, no? So ayun, crossbreed.
parang ano na din lang naman, bonus niya na din lang naman po yun, kasi ang bentahan kasi nasa 8 to 10,000 talaga eh, yung pure. Medyo mahal, ano? Ang ganda naman mga ka-farmer. At matutuwa kayo kasi unang-una doon natin ilalagay. Papaayos natin yan, magpapagandahin natin yung kanilang kulungan. So yung pond, magagamit po nila, kain-kain sila ng duckweed na andyan sila mag... ang ganda daw ng setup, sabi ng binilhan ko, no? Sabi niya, tamang-tama yan sa fish pond. Maganda, maganda. Kasi nagme-mate pala sila sa... tubig mga ka-farmer, yung tulus gustong gusto nila. So ayan, bisitahin lang po muna natin yung ating mga lechoneros at mga kalapatids. Ayan, mga ka-farmer, tingnan nyo naman ang diferensya ng laki ng tulus, oh. Laki, no? Oo, laki. Tingnan nyo naman yung ano, crossbreed na itong isa, ha? Yung isa crossbreed na yan, pero maliit pa din, ano? At ito medyo binadget ito ng konti ni tropa, di siya gaanong pinakain ng feeds daw, kasi nga syempre ang breeding season lang daw po ang duck layer, kaya medyo ano pa yan, medyo nagyan ko na mother jaguar, medyo magaan siya ng kaunti, pero mahilig daw itong kumain ng ano, ng saging, nahagis lang daw. Kuha nga tayo ng saging na ano, dahon. Hoy, kumain ka ng feeds, maarte kayo, ah. Bukas darating, may dalawang ganito, puro din. Yung mga bago nating alaga. Maganda sa fish pond to, di kumakain ng similya eh. Palangoy-langoy lang sila doon. Oh, gandang tingnan. Hoy, kain ka ng damo. Ayaw kumain ng ano, mother de agua. Kaya gusto nito. Panghihingi ko ng mga repo-repolyo siguro. Bukan nga natin sa duck layer. Yan o, dito lang muna natin sila po ilalagay. At papagawa natin yung ano, yung kulungan pagka okay na yung team natin. Medyo marami pa rin absent eh. Oh, ayun. Pagka kompleto na po, ipaparush natin yung ating kulungan doon. Mabilis lang naman yun. Eto, kailangan daw nito ng bakuna, mga farmer. So, kailangan na natin magbakuna. Bagay, mabilis lang naman bakunahan ito, no? Dadamay na rin natin yung mga bibe. Kasi, actually, yung Newcastle disease po, mas marami ang tinatamaan sa mga bibe na bata pa. Mga juvenile. Yun, talagang, ano, marami po ang tinatamaan. Magpaparami tayo ng kulay blue. Ay, ayun po, kailangan natin na magbakuna. Ayaw kumain, ah. Ayun na po, linagyan ko na ng duck pellet. Ayun, oh. Ah, okay. Maganda pala yung barako natin nakuha, mga ka-farmer. Gray na gray. So, that's good. Kasi ang kukunin natin na darating sa ano, sa galing Cavite, ano din po, ganyan din ang kulay. So, kung malalahian nito yung para iwas inbreeding ba, maganda, mga ka-farmer. So, ayos, ayos tayo. Ayan, dami pa nating mais dito. Ayan, no, yung mais. Try natin na ipakain din doon sa gansa kung kakainin po nila. Kasi sabi niya na maganda daw din po yung mais. Kinakain din yung mais. Ay, dami labada ni Rambo, ah. Eto ay try natin na ipaayos. Ay, di-divide natin yan ng ilang section para kung gusto din po ni Rambo mag... ano ba, mag separate ng kanyang mga breeder ay pwede rin maghiwalay, ano? Ano na, kayo? Gusto nyo lumipad lahat? Ano, sugal na? Ah, let's go! Ah, gusto nyo bang magsabay-sabay ng lipad? Mga kaibigan, bago tayo kumain? Ah, are you ready? Bahala na, lakasan ng loob nga daw ang sabi nila eh. Kung dito pa lang naligaw na kayo, edi ano pang mangyayari sa atin? Tapos iyak. Ayan, ah. Let's go. Let's go. Lipad, lipad. Ah,
ayaw nila, hindi pa sila sanay ah. Wala pang gustong pumitik ah. Tapos pababalikin na lang natin yan. Let's go. Oh, fly fly away. Sige na. Ayan na. Ayun na. Nako, wala namang gustong rumonda. Di pa sila sanay na pag binuksan mo. Aarangkada no. Bumalik kaya yung ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na, nainggit, may nainggit, may nainggit. Ayun na. Oh. Ayun na oh. Oh, oh. Oh. Uy, ayun na. Ayun na. Ayun na. Ayun, nagpiti ka na. Oh. Ayun na. Uy, ang ganda tingnan mga ka-farmer, nakakawala ng stress. Uy. Wow. Uy, hindi kayo nainggit? Go! Go! Sige na! Go, tapos kakain tayo. Sige na, ayun na oh. Ang ganda oh, lumilipad sila oh. Ayun na oh. Hindi kayo nainggit oh. Oh. Mm. Galing mga farmer. Matawa. Ayun na oh. Ba, lumayo ata yung iba. Dito lang sila. Oh, di ba? Go! Uy! Ano hinihintay nyo? Sige na! Pitik! Ay. Pagutom muna kayo. Sige na. Oh, lima. Lima ang pumitik mga ka-farmer. Hindi naman lumayo. Oh. Ayun na! Ayun na! Ayun na! Oh, okay. Dalawa uli. Ay, sarap. Ang sarap pag naligaw. Stop banrit na. Ah, napagod na. Ayun na. Mamaya tatawagin natin yan para pakainin. Uy, ayaw nila. Sige na, lipad. Uy. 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 Ayun na. Ayaw eh. Ayun o, ayun o. Tindi nun ha. Taas o. Ay, babalik na sila. Galing yan ha. Mamaya sisipulan natin yan. Ayaw. Apat pa mga ka-farmer ang ayaw pumitik. Ano? Ayaw pumitik. Apat. Tawa. Ayun o. Dito lang sila sa palipaligid natin. First time yung iba dyan. First time. Silipin natin tong gulayan. Oh, tingnan nyo mga ka-farmer. Maano pa din ha. Maano pa din kahit inuulan. Tingnan nyo oh. Maganda itong anong ito. Pero malaki ang tulong nung ating trap. Dahil dumikit talaga yung mga ating kalaban. Pero maiba tayo. Ano lang sa okra tumutusok. Merienda muna tayo mga ka-farmer. Wow. Organic. Hmm. Mmm. Mmm. Yung mga hindi pa po kumakain ng okrang hilaw. Nako. Subukan niyo. Mas. Masarap. Mukhang hindi tayo papala rin sa kalabasa dito ah. Anuhan mo na lang kaya ito. Ano ba ang pwedeng itanim na kinakain ninyo? Kinakain natin lahat.
Patola, matindi din magbunga, no? Oo, patola, matinding. Bagay, pwede na tayo mag-upuhan mo ito. Mga magpipick up ng lechon, pwede natin bigyan. Di ba? Parang pang ano na rin natin yung mga gulay na to. Mga pitas-pitas yun ng malaking bagay na rin. Ikasasaya nila. Di ba? Grabe po ang iniwan na bagay. Kaunti pa ito. Yung kina Boss Riggs, nakita ko, matindi din yung baha nila. Naganda nito. Tingnan niya. Wala pong nang butas. Ganda. Ang kailangan natin, man. Tingin ko. Ah, mag-spray tayo bunong ano. Meron dyan na... yung binili ko na nakabox na crop giant. Oo, pampalaki ng bunga yon. Kahit every week. Magka free time. Sabi ng halaman, ay sarap naman, nakatikim din kami ng araw. Ang ating kalapati, ayaw nang bumalik. Pero andito lang naman, ang ganda tingnan, dami nila kanina, oh, sabay-sabay. Ang loko, ah, sarap na sarap sila. Oh. Ayaw pang bumalik. Yung iba po ay pumasyal na ng kabanatuan. Di naman. Wala pa pong bumabalik kahit isa sa kanila para kumain. Oh, tingnan nyo. Mayola. Mayola. Oh, wala mga farmer. Ilan bang naandito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Alam ko 8 yan kanina eh. So may 5 po tayong nag-overfly. Pero babalik yan. Babalik yan. Wag lang madidisgrasya. Pero kung wala pong makikialam, babalik at babalik naman sila. Hindi naman sila nagutom dito. They are happy here, syempre. Kita naman natin. Ilan ba ang itim? Kanina, naandun ako. May umiikot na tatlo eh. Na-miss po nila yung araw. Kaya medyo nagbilad ng kaunti. Tapos yung yun nga po yung gansa natin ano doon ko ilalagay sa may bandang gitna dahil mas maganda po doon sila na. Tapos lagyan natin ng magandang kulungan yung safe sila kahit umulan o bumagyo, safe sila no. Pwede din pong paggagawa ko sarado yung both sides tapos may ano pa din po sarado yung taas. Sa ilalim sila dadaan. Pero syempre, pasok pa din po yung liwanag. And then, doon na rin po tayo maglalagay ng kanilang mga pugad. Ano? So, ayun po ang ating plano mga ka-farmer. Dahil focus tayo sa ating mga alaga ngayon. Dahil ayun, tapos na po naman yung mga ating project halos. No? So, dito na tayo. Pagandahin natin paunti-unti itong farm. Yun. Ganda po nung ano na yon ng tulus geese na yan pagka naparami natin ikot. At the same time, pwede din tayo magbenta no. Mabilis lang naman po magbenta ng ano. Ang bili ko, ayan ha, binibigyan ko na kayo ng idea. Nasa 15k po yung pares ang bentahan ano. Yung bili ko ng ano 15k pares. So, ayun ang presyo. Tapos yung blue na anong yan pwede naman nating ibenta ng sa 1.5 ang pares ganon kasi medyo rare po yan kaya talagang medyo mahal din ang presyo o kaya 1,000 ganon 1,000 po pares pwede na na take 500 so ayun para naman makabalik ng konti yung ating pang feeds ayun. Pero yung mga puti na yan ay dispatchan na muna natin. Kakatayin natin yan mga farmer. Para ano, especially mga lalaki. Ayan si Tita Corazon daw ay nagpapareserve ano. Oh, ayan Tita. Bibi. Meron na tayo. Patabi ko na yung mga barako, yung mga malalaki para po sa inyo. Corazon Solis. Ayun.
Umuwi na naman. Parang kailan lang ano. Ayun oh, yun yung isa. Umuwi na. Tingnan nyo, galing sa malayo mga ka-farmer. Ah, baka ito na yung galing Mabalacat na pinakawala ni Mario. Baka yan na po yan ha. Ah, alin kaya yan? Ayan na na. Ano kaya ito? O baka yung akin pa ito ah. Bayo pigeon. Bayo pigeon mga ka-farmer. Oh, parang yung kay Rambo ito ah. Stop na tayo ng painom ng gamot. Kung okay naman na. At least prevention mga ka-farmer. So tingnan natin kung gusto ko sana iwan dito. Ano na lang no. Itong mga pabo ay iwalay natin. Alang hinahanapan ko po sila ng lugar. Kung dudugtungan naman natin yun. Papaano, medyo malaki-laki din ang gastos. Dudugtungan natin yung kabila no? Na ganito din uli. Medyo malaki-laki din yan mga ka-farmer. Kung net naman ay titingnan natin ano? Kung asinta na lang tapos net na lang po no? Latagan natin ang net, yung ranging net pwede din. Tingnan natin. Marami namang mga kahoy pa doon na gagamit. Mga ganito oh. Mamaya kakainin nila yung Madre de Agua. Siyempre. Ayan. So ayan yung ating ano ah. Yung ating darating na kulay gray na mga ducks ay sa ano pa daw, sa Thursday pa. Ayan. Okay lang naman yun. At least bayad naman na tayo. Reserve na yun. 7 pieces. May libre tayong isa. Mabait yung ating kachat. Mabait, mabait po siya. Sabi niya, sir, sige kahit malayo. Kinag-amo, sabi niya, bigyan kita ng isang free. Gawin na nating 7. Ayun ating mga kalapati. Kanina may rumorondang ano, katakot. Lawin mga ka-farmer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 nga. Nawawala yung ano. Nawawala yung 5. Saan kaya nagpunta ang 5? Overfly. Sana makabalik. Baka naandito lang sa mga puno. Hindi natin alam. Naandyan lang po sa mga puno. Ano. O, naando sa bahay, wala naman. Alaman natin yung namayang hapon kung uuwi sila. Ayan o. 1, 2, 3, 4, mga 8 nga. 8 pieces. Bumalik na yung pinakawala ni ano? Ni Rambo sa Mabalacat na isa, blue bar. Ewan ko lang tong binigay sa akin ni Jones. Sinama niya din kung makaka-uwi. Panatalihig busog para hindi magkainan. Yun. Medyo kinakabahan ako dun sa binilan ko ng ano, ng tulus na pares, ano, na geese mga ka-farmer, gansa. Eh, sabi ko, scam, baka scam ito ah. Pero may mga nakita naman akong comments na, let's say, mga naghahanap po ng rare na color, ng ducks, ano, kasi nag-search din tayo. Ang sinasabi nila, yung tindahan po mismo na yon. Parang farm kasi siya,
So agri venture ba, parang ganun, hindi ko masyadong matandaan. So ayun, nasa San Manuel Tarlac ang kanilang farm. Marami po silang tinitinda, mga kambing, iba-ibang ano, iba-ibang livestock, no. May mga rare color din ng ducks, pero wala na daw. Nagtanong din ako, papasabay ko sana, ubos na daw. Tapos ano pa bang meron? Mga gansa, Chinese ducks, Chinese goose. Yan yung ano, tapos bibi, kambing, ano pa bang mayroon? Marami po, marami. May baka din sila, so sabi ko okay naman siguro. Nakamiss yung araw, ano? Parang hindi ko ramdam yung init nung araw. Gustong gusto po ng mga halaman yan, no? Kaya lang yung ating duckweed ay bigla na namang umarangkada. On the good side is good. On the bad side, baka mamaya ay hindi na po makahinga yung ating tilapia. Malalaki na pa naman. Pero so far, ayun, may isa po tayong patay dito na andito sa, kita nyo naman. Kinain po yun ng kulay brown na ibon. Mata lang ang kinukuha. Loko yung mga yan, eh. Hindi niya nakayang lunokin. Kakainin niya lang yung mata. Kaya minsan nakakainis din. Parang masarap barilin, eh. May kung fingerlings po talaga kailangan nating bugawin o ano man ang pwedeng gawin, kasi talagang marami pong kakainin lang fingerlings. Mauubos ang fingerlings talaga ng tilapia. Aba, balik na kayo. Loko kayo, mga ibong kayo, ah. Ayaw nyo pang pumasok, ah. Ipagkain na, eh. Tinatawag ko sila. Hindi pa po sila yung kasing ano ng mga napapanood ko na pag sinipulan, eh, papasok na sabay-sabay. Ito parang ayaw, eh. Pero naandyan lang naman yung iba. May limang nawawala, mga farmer. Mukhang nag-arranging sila. Kasi kung ano, naandyan din, makikigrupo din dyan, eh. Patambay din, ano ba? Sa puno. Pero malabo. Ayun, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 na yung aking nakikita. Ano lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 nga. Mga farmer, balikan natin. May mga masuno rin. Bumalik na si, tatlo na po ang pumasok. Ayan, tatlo na. Yung ating, yan yung binigay ng aking kaibigan, si Jong. Ayan, naandyan na. Ayan, bumalik na rin. Tatlo. So, 10 pa ang nasa labas. Ayan pang isa, oh. Nag-i-enjoy pa, eh. Oy, bumalik ka na. Ilan pa ba ang naandito? Yung mga bayo pigeon, ang kinakabahan ko na sana bumalik. Dalawa. 1, 2, 3, 4, 5. 5, 8. 5 talaga ang nawawala. Ayun, 1, 2, 3, 4, 5. 6, 6. 4 na lang ang nawawala, mga farmer. Ayan, oh. 4. 13 yan, eh. May 6, may siyam. Nako. Blue bar. Sana yung bayo pigeon ay hindi naligaw. Staff ban rate. Mukhang naglayo yung mga itim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 na. So, 3 na lang. 7 pala. Ayun pa, nasa ibabaw pa. 7. 7 yung nasa ibabaw. 3 ang nawawala. Nakakatawa, no? Balik din yan. Yan, kumuha po ako ng duckweed. Try natin to, kasi paborito din daw ito ng mga gansa natin. Kaya lang kinakagat ako ng ating nasa na yan. May nangangagat po na, tada, this one, Antiquens. Ay, tapos ito, palinis natin yan. Pero syempre, doble ingat tayo. Dahil, yun nga, may ahas po tayong alaga. Marami nagme-message at concern. Dahil,
cobra mga ka-farmer ang alaga natin. Problema, nasa ilalim po ng flooring na to ang ating kalaban, ano? So ang paghuhuli ay mahirap dahil nasa ilalim po nitong anong to, malawak yan yung flooring nito, ano, farmer flooring yan, andun siya kasi malamig. Bengala daw ang magaling sa ahas, sabi nila. Alaga tayong bengala. Alaga naman yung bengala ni Bebe na peste lahat. Binigyan ko na ng maisto, parang ayaw pa rin, matamlay eh. O kaya ang diet nito. Ang diet kasi, ang isa sa mga sinabi sa akin ni tropa, kuya, mga pechay-pechay lang ang pinakakain namin dyan. Hindi rin kinain yung mais. Try natin ang duckweed kung ilalagay natin dyan. Ayan. Kakainin nila. Ayan. Ayun. Gusto nga ng grass. Duckweed nga ang gusto nila. Duckweed mga ka-farmer. Sabi nga nung ano, very low maintenance daw ito. Itong mga geese na ito. Tama-tama po siya doon sa ating panda, no? Oo. Duckweed nga ang gusto. Support lang talaga yung duckweed bo ang gusto. Duckweed. Oh. Maganda kasi hindi mo masyadong alagain. Oo, maano sa... Oo. Nakain niya yung duckweed. Tinira niya yung duckweed. Mas gusto niya yung duckweed. Come on. Oh. Nang liit yung ordinaryong gansa, no? Ayan, at isa lang na po natin ang ipapakain natin. So, first, ipapriority na natin yung maliit na bahay nila doon. Sabi nga nung nag-aalaga na to, kahit daw bumabagyo, umuulan, may blizzard, nasa labas pa rin itong mga tulus geese na ito. Ayan na. Tapos, ang huni pala nito, isa sa mga kaya malalaman mo na lalaki at babae. Ang huni ng babae, 3 syllables. Napanood ko din lang mga ka-farmer. Nangyari, kakakak! Ganon. Tapos, yung lalaki, isang huni lang, isang syllable lang. Ganon. Yun ang sabi nila. Ganon daw yung pag-gender. Kasi minsan mahirap pong i-gender. Nagsasagutan daw yan. Isa, basta ganun. Hoy, kumain kayo ng grain. Ayan, oh. Ayaw nilang kainin yung mais. Bahala kayo. Bagay bukas ako yung mamalengke ng maaga. Iyahanap ko po sila ng... Dito na muna ito. Ano nila? Iyahanap ko sila ng mga pechay. Yung mga pinag-anuhan ng bagyo pechay. Malpa naman ang ano. Okay, sa palengke, marami naman tayong tropa. So, ayan. I-chop-chop lang. Mas kakainin naman po nila. For the meantime, dito muna. Bukas darating na rin po yung ano, animal transport natin ay darating. Dala po yung dalawa pa na pure. Tapos, bibili tayo ng isa pang babae para dalawang pares na po yan. Araw-araw pala tayo may lechon, mga farmer. So... Hoy! Iga-iga kayo sa kainan, ha? Palagi kayo. Lit pa kayo. Kainin ulit natin. Makain ito ni Rambo, eh. So, ayun. Tapos, at least alam na natin, ano? Kasi po, sabi nga nung napanood ko, napaka-low maintenance lang daw po ng mga gansa. Kasi talagang mas gusto po nila yung mga grasses lang. Grass, tapos ayun, lalo na pag nasa panda, no? Dami po nilang makakain dyan.
So wala tayong po problemahin. Tapos mais-mais lang daw po pagka ano, nga, ayaw kong kumain ng mais. Bumili pa naman ako ng isang sakong duck layer. Sabi ko pang kung gusto nila, pero hindi din po gaanong pinansin ano. So ayun. Tapos yung ating kalapati, okay na rin naman. Pakain na rin naman natin yung hito. Nabilang ni Rambo kanina, kumpleto na daw. Baka tumambay lang po sa puno yung ano. Yun ang problema natin ano. Sasali tayo ng karera, kailangan na pag pinakawalan mo diretso na agad sa ano, sa kanilang loft. Paano mo nga naman i-ano yung kanilang timer. Ayun ano, yung number na nakalagay sa ano pag ito mga puting ito, napakaw to. Nakaagaw ng aagaw ng salok. Ayun oh, naglilimlim marami. Sana marami ang mapisa na itlog ng manok para madagdagan naman yung mga sisiw natin, yung mga manok natin. Ayun, sana po ay ano to? Ayaw ko palabasin ah. Ano to? Sana po ay makabalik na yung ating mga kalapati. Apat pa lang ang nasa loob ng loft. Okay na rin yung ating hito. Pinakain na natin. Ayun pa sila, oh, nakatambay. Bagay, di naman natin na ano pa yan. Nag-enjoy sila, hindi sila naguto mga farmer, no? Hindi sila pumasok, may pagkain na eh. Ayun sila, oh. Ay, dali natin itong panangkit ng mangga. Ito yung pinangkuha ko ng duckweed eh. Ayun, dami, oh. Ay, buhay. Ayan mga ka-farmer. So, tapos na naman tayo. Balitan ko kayo bukas kung ilan yung bumalik na kalapati, pumasok. Ayan. Ulitahan ko na lang kayo. Bukas malalaman natin kung yan. Pero mamayang hapon, balik pa ako. So yan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at magandang buhay.